Pekan. Ha? Itu sini lang ha. Online siya nini. Tatanong ko yung news. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa pagmingkok wala sumanaw sa lama, kalilintad na kapipya, ginawa na banyud na imang bagay na lagwan nalok sa mi pagaryame. Kababi mamakinig sa kaya mga ididaw, makapanggulalan sa Maranawsong. Gikon man po mga ididami na siya mi ko na di palilalilang o di na di ko kurmat sang kutuwa loks pagaryami ko Islam. Ada sa lakaw arwar ke mayor sa marubunga so kalalaya miron na imanto na base mayor of man naladi deto aktor. Gusto balayan ng kota para si Prinsesa na pisa so si Roman sa sarang payhuay iyo bandar marubong. Sa malap lila-lilangan na misina so sira no to alang wana online sang kaya iterwa Facebook. Sakati na pamakin ganyo na banyo din patatanggay sa saliwa salam.
bagi malefukem
nate ay loko na sasay regi ay de la di be aduh ya sayang kak niya potol si strengta no yang berangnya kiso bet narimadem niya potol Ya, foto detan. malay bisa lagi puding anak idol pacar apa nombatan udah Nah, mi BTR ay tanong salah, nahi. benda ngapi awere Numpat kami din, no? penumpat kami din sa kwan kasi kami man kakad sa tolang sabi gila may gutom kami na Finally, madiden si Kapuli mo natin Chewo man si Koan si Haji Umi nanto yan. uway Ito yung restaurant ito po. ay way yan doon di kami sumabing mentay penumpat kami din sa string kami aputol kami din na paano na yung wadi buhay mati
terus mah dia beda. Online masih Saripada. Lu pakai rungeta gua. Hah? Lu pakai rungeta gua. Aduh, kita ang pumili. Nanti lu dipeluk-peluk Siapun sino, Nay. Norjena dimasak.
kayo sa mabalat. Niyan ako ba'y tanaw pagilid yan ay di daw hilim. Ay sa nanay nuaw ka di ay renuaw ay nubay istem. That my sister. Mahuli na na ba rin yun? Sa